Giving to our Lord, Lord, King of Kings, ever dearest Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At bibigay battery po, we'd like to give my greetings and double respect to our beloved pastor, Evangelist Willie Stadameda, to his beloved children, grandchildren, and to his beloved in-laws. And I would like also to cherish and treasure the loving memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. And to all of you, beloved brethren, a pleasant good afternoon, and may the blessings of our Lord Jesus Christ come upon your lives. Hallelujah. Praise the Lord in material, physical, and most importantly, spiritual blessing. Hallelujah. Praise the Lord. And to all birthday celebrants for the month of March, God bless you all po with long life, good health, and spiritual blessing. Hallelujah. Praise the Lord. At sa ating po mga webcast and Facebook live viewers, pagpalaid din po kayo lahat ng ating mga Panginoon na kasama-sama po namin kayong pinapupurihan, niluluwalhati po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa pamamagitan po ng panulod po ng ating webcast at Facebook live. Hallelujah. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong pag-aaral po ng banal na salita ng ating mga Panginoon. At pamagatan po natin ang ating pong pag-aaral ng Godly Patience. Maka-Diyos na pagpapasensya o pagpapaumanhin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sa mga maraming paraan, naging lipunan tayo na pinahalagahan ang bilis o kaagad-agad. In many ways, we become a society that values speed. There are some advantages to having everything quickly, but these experiences can also rob us of the godly quality of patience. Pero itong ating pong kagad-agad na makamta ng ating mga nianais, karaniwan po ay may mga pakinabang din po ito sa pagkakataon ng lahat ng bagay na makamta, ng bagay na mabilis o kagad. Ngunit, ang mga inaasahan na mangyayari o hinihingi natin ay maaari rin mag-agaw ng kalidad ng pasensya ng Diyos na kapakinabang sa lahat ng bahagi ng buhay Kristiyano. Kasi po, kung lagi nating mamadaliin ang makuha kung ano ang nais natin, may mga bagay na hindi magiging kapakinabangan para sa atin. Kasi may mga kapatiran tayo na pinadali nila ang mga bagay na hindi pa pala handa ang kanilang mga sarili. Maraming humingi ng mga pagpapala, pinagpala sila ng mahal ng Panginoon. Dahil doon gusto malaman ng mga taong nananalangin sa Kanya na siya'y tumutugon sa panalangin. Subalit, ito rin po ang nagiging daan upang mawala sila sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. May patutuo ang isang kapatiran na mahirap siya. Wala siyang pinagkukunan. Wala siyang pinag-aralan. Madalas sabi, basahan sa lipunan. Subalit, na makilala niya ating mahal na Panginoon, pinagpala siya. Binigyan siya ng hanap buhay na kumikita ng milyores. Subalit, dumating sa buhay niya na hindi na siya nakakadalo sa banagaway. Nakalimutan na niya ang kanyang obligasyon bilang isang mananampalataya para pagtuunan niya ng pansin kung ano ang nais ng mahal na Panginoon sa atin bilang isang Kristiyano. Ang sa ating paluguran, sa ating luwalhatiin sa pamamagitan ng pagtalima at pagsunod sa kanyang mga utos. Hallelujah! Praise the Lord! Ang nangyari sa kanya, nawalan lahat ng kanyang kayamanan. At yun nga po, dahil sa kaibigan, sa pag-ibig ng ating mga Panginoon at sa tunay na nagluhod, nagsisi sa kanyang mga nagawang pagkukulang, pagkakamali sa harapan ng ating mga Panginoon, muli itong ipinalik sa kanya. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya yan po ay maaaring mangyari din sa ating mga buhay kung hindi tayo magiging maingat sa mga bagay nito. Sa palagay ba natin ay naapektuhan tayo, na-impluwansya tayo ng mga negatibong kultura sa paligid natin? Karaniwan ay matatanggap o magagawa natin ang mga karaniwang asal o pag-uugali na sanglibutan
At ate itong pinahalagaan at hindi natin namamalayan na talagang ito na ginagawa. Madali sabi, nawawala ka na sa looban ng ating mahal na Panginoon. Dahil kapag ang sinunod mo ay ang impluensya ng sanlibutan, mawawala ka sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ang pahalagahan mo lamang ay ang kung ano ang kung anong uso sa sanlibutan. Kung ano dapat gawin sila, hindi mo binibigyan ng kahalagahan ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, ang pagtalima, ang pagsunod. Dahil para tayo lubusang pagpalain ng ating mahal na Panginoon, kinakailangan ipamuhay mo ang kanyang banal na salita. Huwag tayong magkakaila o maghihinayang sa mga oras na ating ginugugol dito sa ating pagtitipong ito, dahil ito po ay iniutos ng ating mahal na Panginoon. Bakit po? Para dito tayo sama-sama magpuri sa ating mahal na Panginoon, mag-aralan sa isa't isa, maluwalhati, mapaluguran ang ating mahal na Panginoon, umawit sa ating mahal na Panginoon, at ipamuhay ang kanyang banal na salita, at magmahalan bilang magkakapatid. Hindi mag-iinggitan, hindi magkakampi-kampi, kundi ipakita natin ang pag-ibig natin sa ating kapwa. Pero masasabing iniibig mo ang Diyos na hindi mo nakikita, samantalang ang ating mga katapatid na nandito, kalapit natin, nakikita natin, ay hindi mo maibig. How much more yung hindi mo nakikita? Hallelujah! Praise the Lord! Pero bilang tao, may mga dahilan tayo kaya hindi tayo magkaroon ng close relationship sa ating mga kapatid, kasi may mga kanya-kanya tayong ugali. Madali sabi, may mga bagay pa na dapat baguhin sa mga buhay natin. At even sa iyo, dapat ay may baguhin din. Dahil kapag binago ka na lubusan ating mga lapangin, nakikita mo sa iyong kapwa, eh hindi magiging daan yun para hindi ka magbigay o ibigin mo ang iyong kapwa mananampalataya. Dahil kapag nagagawa mo na kahit na hindi maganda nakikita mo sa iyong kapwa o mga kapwa mananampalataya, sa kabila nun, ay iniibig mo pa rin siya, pinapahalaga mo po siya. Ang ibig sabihin nun, ang Diyos ay nananahan sa puso mo dahil ang Diyos ay pag-ibig. Hallelujah! Praise the Lord! Purihin po ang ating mahal na Panginoon. Maaari nating tukuyin ang pasensya bilang kakayahang tiisin ang hirap, pagkapagod, inis ng tahimik na hindi nagrireklamo. Ang pagpapasensya po ay mahabang pagdurusa. Yung long-suffering, yan po ang another meaning of patience, long-suffering. At ito rin po ay sinasabi na may idea rin po dito that being long-tempered, yung pong mahabang pagpapasensya. Ang napapakinggan na po ninyo ba yung sabi ng mga kapwa natin, mahaba ang pasensya nitong taong ito, hindi agad nagkakaroon. Yun po siya sabi dito. Kaya kinakailangan po yung dalawang katangian na yun, yung mahabang pagdurusa at mahabang pagpasensya, kinakailangan may isa katuparan sa ating buhay dahil tayo po ay anak ng Diyos na kinakailangan nangyayari po sa ating buhay ito dahil dito tayo patuloy na sinasakdal ang ating mahal na Panginoon. At ang isa pa po, kaya po ito dapat mangyari sa buhay natin, ito pong pagpapasensya, ito po ay katangian ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan pong meron din po tayong pasensya sa ating kapwa at sa lahat ng bagay, kinakailangan yung pasensya. Dahil nga po, ang pag-ibig, ang makadiyos na pasensya ay hindi kusang likas o katutubo sa atin. Ito ay isang regalo o kaloob mula sa mahal na Panginoon na ipinagkaloob sa atin bilang bunga ng Espiritu Santo. Kaya nung atin pong tanggapin ng ating mahal na Panginoong Jesucristo bilang Diyos at sariling tigapagligtas at pabautismo ka sa kanyang mga pangalan, tayo po'y binigyan ng banal na Espiritu na siya nating magiging gabay at patnubay upang ating matalima, masunod ang kanyang kautusan. Pero yung pong nine fruit of the Holy Spirit, hindi mo ganyan makukuha bilang isang bagong mananampal. Dahan-dahan po natin yan nakukuha. Kaya nga po kinakailangan natin patuloy tayong dadalo, bibigyan natin ating malalagang oras sa paglilingkod po sa ating mahal na Panginoon. Dahil ito pong ginagawa natin, ito ay paglilingkod po ito sa ating mahal na Panginoon. Dito natin siya napapapurihan. Dito natin ipapahayag ang mga kamanghamang gawa sa ating buhay ng ating mahal na Panginoon. Dito natin napapakinggan ang nagiging pampataas din ng ating pananampalataya, ang mga papapala na tanggap ng ating mga ilang kapatiran, ng mga himala na nangyari sa kanilang mga buhay
upang talaga maunawa at maintindihan natin na ang Diyos ay tunay na nagliligtas, Diyos na nagpapagaling, Diyos na nagbabago, Diyos na pagmahal, walang hinangad, kundi ang bawat isa ay pagpalain. Pagpalain dito sa ibabaw ng lupa at hindi lang dito sa ibabaw ng lupa, patuloy na pagpalain hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoong Jesucristo para ikaw ay makasigurado na kasakasama mo ang ating mahal na Panginoon sa buhay na walang hanggan. Kaya po kinakailangan sa mga oras at sandaling ito, pahalaga natin ang mga kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan, kung paano tayo magkakaroon ng close intimate relationship sa ating mahal na Panginoon, na tayo magkakaroon yan kung papahalaga natin ang kanyang banal na salita at ating pong isasabuhay. Paano natin may isasabuhay? Paano natin mapapanugulan sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang banal na salita. Kung hindi natin alam ang kanyang banal na salita, kaya obligasyon din po natin na basahin ang kanyang banal na kasulatan, ang banal na salita, at ating ipamuhay. At habang binabasa natin ang banal na salita ng ating malapang, hihingi natin sa banal na Espiritu na tayo tulungan at gabayan at ipaunawa sa atin kung ano ang sinasabi ng banal na salita. Kasi napakarami na magagaling sa Biblia, pero ang pagkaalam nila ay iba sa tunay na binibigay na kautusan ng ating mahal na Panginoon. Hindi nila maunawaan. Maraming bagay na ako'y nakakakita o nakakasalamuha na hindi talaga nila alam kung ano ang ibig sabihin ng pagpapalang nagbubuhat sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Di po ba ang tunay na pagpapala ay nakilala mo ang ating mahal na Panginoong Jesucristo, binigay ng ating mahal na Panginoong Jesucristo ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo upang tayong mga makakasalanan ay magkaroon ng daang makabalik sa buhay na walang hanggan na kasakasama ang ating mahal na Panginoon. Ang dayunin, ang goal ng ating mahal na Panginoong Jesucristo bilang tagapagligtas ay magkaroon muli ng ugnayan ang tao sa kanya dahil po yung unang kasalanan ni Eva at Adan, ito po ang naghiwalay sa tao. Siya po ay espiritu, nananahan sa langit, na nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay dahil yun lamang po magiging daan para magkaroon ng kaligtasan ng buong sanlibutan. Walang ninais ang ating mahal na Panginoon kundi tayo patirahin o dundalin sa paraiso na nawala ang tao dahil sa hindi pagtalima o pagsunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Kaya ngayon, para tayo po, ang nais ng mahal na Panginoon, tayo ibalik sa paraiso. Ang gagawin natin ay tayo makikipag-ugnayan sa tagapagligtas at walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Magkaroon tayo ng intimate relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kapag tayo merong ganitong intimate relationship sa ating mahal na Panginoon, yung bunga ng banal na Espiritu, siyam na bunga ng banal na Espiritu, ito ay ating pong makakamtan yung pag-ibig, yung kagalakan, yung kapayapaan, yung pasensya o pagpapahinuhod, yung kagandahan loob, yung kabaitan, yung katapatan, yung kaamuan at yung pagpipigil. Makukuha natin at kinakailangan natin makuha ang mga bagay na yan. Kaya nga tayo binibigyan ng pagkakataon, tinitipon na tayo para tayo po ay lubos na baguhin ng ating mahal na Panginoon. At yung bunga ng banal na Espiritu ay mapasa atin, siya sabi yung Christ-likeness. Kinakailangan maging katulad tayo ng ating mahal. Yan ang hinihingi ng ating. Kaya yung ating mga hindi agad natin nakakamtan na hinihingi sa ating mahal na Panginoon, hindi agad na ipinagkakalob sa atin, yan tayo sinasakdal ng ating mahal. Tinitingnan ng ating mahal na Panginoon kung ikaw baga ay handa na sa mga bagay na dapat ipagkaloob sa iyo. Ikaw ba'y masunurin? Baka yung hinihingi sa ibigay sa iyo, hindi ka naman masunurin kung saan mo padalhin. O di kaya yun ang maging daan para kimawala sa kanyang harapan. At tinuturuan tayo magtiwala sa kanya. Dahil kapag may mga bagay na hinihingi natin at hindi pa natin nakukuha, kinakailangan tayo magtiwala sa ating mahal. Dahil mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Ibinigay nga niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Wala tayong gagawin kundi atin siyang paluluguran, luluwalhatiin, dadakilain sa Espiritu at katotohanan. At even sinabi ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan na kung si atin mapapaluguran, nasa pa lamang natin puso ipagkakaloob na. Paano natin mapapaluguran kung hindi tayo tumatalima sa kanyang mautos? Kung meron tayong agam-agam pa sa ating mga puso at isipan, kinakailangan buong-buo ang ating pananampalataya sa ating pong pinakamahal. O di kaya,
Kaya hindi nasasagot ay mayroong kang kasalanan na hindi mo pa na-i-confess sa ating malapot. At kung hindi naman na-i-confess na, pagkatapos mo ma-i-confess, ay ginagawa mo pa uli, ay hindi na nalulugod ang ating mahal na Panginoon pagkaganoon. Hindi naman ibig sabihin na ipaparusahan ang ganda mahal na Panginoon pag gumawa ka ng kasalanan, ikaw ay paalalahanan. Ang kaparusahan sa ating tao, pag ikaw ay namatay at wala kang relasyon sa ating mahal na Panginoon, doon ka huhusgahan. Doon ka paparusahan, doon ka dadalhin sa dagat-dagatang apoy. Ganun po ang mangyayari sa ating mga buhay. Kapag tayo po ay hindi walang relasyon sa atin, namatay tayo na hindi tayo gumagawa ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Kapag hindi tayo nananatili sa Kanya at hindi nananatili sa atin ang Kanyang salita, hindi po natin makukuha ang mga pagpapalang ito. Kaya tayo po ay mapapala dahil tayo binibigyan ng pagkakataon para tayo po ay magkaroon ng tunay kapalagayang loob sa ating mahal na Panginoon, yung pong relasyon, yung ugnayan, yung matinding ugnayan, malapit na malapit sa ating mahal na Panginoon. At pag ikay malapit na malapit sa ating mahal na Panginoon, lahat ng nasa ng puso mo ay kung paano mo mapapaluguran ng ating mahal na Panginoon. Mahirap gawin pag ikaw po ay nandito po sa sanlibutan, pero hindi magiging mahirap kung ang banal na Espiritu Santo ay laging nasa sa iyo. Laging nasa sa iyo ang banal na Espiritu kapag ikaw ay tumatalima at ipinabubuhay mo ang kanyang kautusan, ang banal na kautusan ng ating mahal na Panginoon. Subalit kung ikay magkakamali, nagigribyan, lalayuyan, mawawala yan siya. Hanggang sa paglalaon, yung ginawa mong pagkakamali ay patuloy mo nang gagawin dahil wala na sa iyo ang banal. Wala ka ng gabay at patubay ng banal na Espiritu. Dahil kapag nasa sa iyo ang mahal na Panginoon, wala kang gagawin kundi kay magsisi, tikluptuhod kang humingi ng tawad sa ating mahal na Panginoon at ikaw ay patatawarin at kung ano na ukol consequences ng ginawa mo para ipadadama sa inyong mahal na Panginoon para yung experience mong iyon ay maging daan para ikaw ay tunay na maging sakdal sa kanyang harapan. Hallelujah! Praise the Lord! At tinutuluan tayo na makilala ang kanyang boses. Ano pa ang boses naman? Ang boses ng mahal na Panginoon ay nasa banal na kasulatan. Kaya kinakailangan natin babasahin po ang ating pong banal na kasulatan upang ang mahal na Panginoon ay ating mapanuguran. At yun nga po, sinabi rin po ng mahal na Panginoon na kapag ikaw ay mananatili sa Kanya at ang Kanyang salita ay mananatili sa iyo, na hingin mo raw po ang lahat ng bagay at ito ipagkakalob sa iyo. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya po, wala po tayong gagawin kundi tayo po itatalima at susunod sa ating mahal na Panginoon. Ang paghihintay ng may kagalakan ay mahalaga sa bawat larangan ng buhay. Ngunit kailangan nating tumuon sa tatlong pagkakataon. Ano po ba itong mga pagkakataong ito? Una, ang kailangan natin ng pasensya sa ating mga relasyon. Ipinaalala sa atin ng banal na kasulatan na dapat tayo maging mabilis sa pakikinig, mabagal sa pagsasalita, at mabagal sa pagkagalit. Hallelujah! Praise the Lord! Ating pong basahin ng James 1:19. Okay, sige. Basahin po na natin ang James 1:19. On the book of James chapter 1 verse 19, wherefore my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. Amen. Ang sulat ni Santiago, talatang 1, versikulo 19. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid. Ngunit magmaliksi sa bawat tao sa pakikinig, makupad sa pagsalita, magmakupad sa pagkakagalit. Amen. Amen. Pwede po ang banal na salita ng ating mga God. Bless you po, beloved preachers, pagbasa po ng ating banal na peace. Ating pong palakpakan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mga relasyon ay madaling masira ng mga padalos-dalos na salita. At kapag ang salitang ito ay binikas, ang mga ito ay hindi na maaring kunin pabalik. Hindi na maibabalik ang sakit kung ano ang sinabi mo sa iyong kapwa. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan nating mag-ingat laban sa paghampas ng galit at itigil ang pangangatwiran sa atin kawalang pasensya at bigyang katwiran ng ating sarili. Kasi karaniwan, kahit na pwede tayo magpasensya o nakalampas sa atin,
ay nangangatwiran pala. Ay, kaya ako naman niya napagsabihin ng ganun na sinabi sa akin. O kaya ako naman ginawa ng masama, ay ganun din sinabi. Hindi po yun ang nais ng ating mahal na Panginoon. Kapag may nakakaharap tayo, nakakasalamuha tayo ng mga ganyan na tayo nalalampasan, huwag tayo magagalit. Dahil ang galit ay hindi sa mahal na Panginoon. Ang kinakailangan ay talagang timpiin mo yung sarili at magkaroon ka ng mapagpatawad na puso. At yun nga po, ang pinakamagandang remedyo dyan ay ipanalangin mo agad sa mahal na Panginoon na sana ay malampasan mo ang mga bagay na yun. Dahil pag ang hiningi mo sa ating mahal na Panginoon, ang ikaw ay maging mapagpasensya o yung mga bagay na huwag kang magalit, ipagkakalob agad yan sa iyo ng ating mahal. Subalit, kapag ang inalala mo ay yung iyong pride, kasi pag minalampas, kaya kinagalit, nakalampas sa iyo, pag ang kinuha mo yung sarili mo, siya, magagalit ka na. Oh, talagang gano'n ang mga normal yon sa ating mga tao. Pero kaya nga tayo nag-aaral ng banal na salita para matutunan natin ang huwag magalit kapag dumadating sa atin ang mga itong buhay. At doon, nalulugod ang ating mahal. At yun din ang paraan ng mahal ng Panginoon para ikaw ay tunay na sakdalin o masakdal. Pinadadaan tayo sa mga ganyang pagsubok para sakdalin tayo ng ating mahal ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. At bilang tayo po, ay sabi nga po sa Ephesians 5.1, be ye therefore followers of God as dear children. Kayo ngay magsitulad sa Diyos na gaya ng mga anak na minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya po napakahalaga po na tayo po ay may pasensya dahil ito po ay katangian ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. At bilang mga tagasunod ng mahal na Panginoon, tayo ay dapat tumulad sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. At even sinabi rin po na alam ng ating, inaalala rin ng ating mahal na Panginoon ng ating kahinaan kung tayo nagkakamali at nagkakasala. Tayo nga, sabi ko kanina, kung tayo nagkakamali, hindi naman agad tayo paparusahan. Ikaw ay palalahanan. Pero depende kung anong ginawa mong kasalan. Kasi may kasalanan na ano, talagang pang-impyerno. May kasalanan naman na hindi walang kamatayan. Pero may kasalanan talagang ano, hanggang kamatayan. Yung ikamamatay mo kung hindi mo pagsisisihan ng ating malawan. Pero mapagpatawad ang ating mahal na Panginoon dahil alam niya na tayo po ay may kayada. Sinabi niya, for he know it our frame, he remembered that we are dust. Sapagkat nalalaman niya ang ating anyo, kanyang inalala tayo'y alabok. That is Psalms 103:14. Kaya po, tayo po ay ganun ng pagpapasensya sa ating mahal na Panginoon dahil alam niya tayo alabok lamang na nilikha niya. Kaya nga tayo tinuturuan kung paano tayo magmamana ng buhay na walang hanggan. Kung paano natin siya makakasama sa buhay na walang hanggan. Kung paano tayo pagpapalain din dito sa ibabaw ng lupa hanggang sa makarating mo ang buhay na walang hanggan. Lahat ng pagkakataon na binibigay, basta ang gagawin mo ay tatalima ka lang sa kanyang mga utos. Kasi nagkakamali, may ka ng tawad. Pag nakahingi ka ng tawad, huwag mo na lang gagawin yung pagkakamali mong ginawa noong nakaraan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya po napakahalaga po sa atin na tayo po ay laging susunod. Ang pagsunod po, yan ang number one po dapat natin gawin bilang isang mananampalataya. Susunod tayo sa utos ng ating mahal na Panginoon. Isabuhay natin ang kanyang banal na salita. Wala kang iiwanan, wala kang iitsapera, lahat ng dahil maliit mang kautusan, malaki mang, ay susundin natin lahat. Hallelujah. Praise the Lord. At isang napakahalaga ay ang ating pagdalo. Dahil sa ating pagdalo, talagang dito tayo sabi nga po tayo, body of Christ. At ang ating puno ay ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ay kung hindi ka pupunta dito, hindi ka naman po pwedeng maligtas na kayo mag-iirmitanyo, yung mag-isa ka lamang. Kasi maraming mga mananampalataya, dating mananampalataya na wala na hindi na nabalik dahil may mga nakatalisuran o may mga busy, hindi na nababalik, manunood na lang sila sa webcast. Ay hindi ganun ang nais ng mahal na Panginoon. Kung ikaw din lamang ay may pagkakataon na pumunta at dumalo sa banal na gawain, ay pumunta ka dito. At even sinabi rin sa banal na kasulatan sa pagbibigay, na dalhin mo ang iyong ikapot handog sa kamalig na sa ganoon ay magkaroon ng pagkain ng aking bahay. Yung po, pagdadalhin, yung po ay pinapupunta tayo sa kamalig dahil ang ating pinagdadalhin, dito rin tayo pinakakain ng ating espiritual. Hindi lamang po yung ating ipinagkakalob na ikapot handog ang nais ng mahal ng Panginoon. Binigay niya ng mahal ng Panginoon upang matuklasan natin na ang pagtalima at pagsunod sa kanyang mga utos ay pagpapala ang iyong kakamtin. Hallelujah. Praise the Lord.
Maraming mga kapatid ang mahirap na matutunan nilang magbigay. Pinagpala sila ng ating mahal na Panginoon. At yan din po ang susi, hindi lang po sa material na bagay sa panalapi, sa ating pong kalusugan, sa ating espiritual, hindi po ba ang tunay na pagpapala ay kapag nagagawa mo kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon dahil nakakasiguro ka ng buhay na walang hanggan. Kaya nga sinasabi rin sa banal na kasunakan na kinakailangan nating magtiis hanggang katapusan at yun lamang po makakapagtiis hanggang katapusan ay siya lamang po maliligtas. Ay kung hindi tayo magtitiis, kung wala tayong pasensya na pag mayroong hindi tayo nakuha o isang bagay, ayaw ko na dyan. Kung dahilan ng dalangin na gano'n, o kami nagbibigay, o kami nadalo, bakit niya hindi ko makuha yung aking hinihingi? Maaaring kapatid, may pagkukulang ka pa sa ating mahal. May mga bagay na dapat kang gawin upang ipagalaw, o maaaring hindi pa panahon para ipagalaw. Dahil ikaw ay tinatandis ng ating mahal na Panginoon. Ang ibibigay sa iyo, ang gagawin sa iyo ay kung ano o makakabuti. Hindi ka agad muna bibigyan, yun nga, para kayo magtiwala sa Kanya, o hindi ka pahanda, handa mo ang sarili mo, baka pagka napagbigay na sa iyo, ay kung saan mo dalhin yung pagpapalang yon, o baka pagka nakuha mo rin yung pagpapalang yon, ay makalimutan na mo na maging busy ka, o hindi ka na makapunta sa banalagawain na pinag-uutos ng ating mga Panginoon na sinasabi pa nga sa banal na kasulatan, huwag na tayo gagaya sa iba na kahit may pagkakataong dumalo, hindi na nadalo. At yun daw po sa mga ganon, ay walang natitirang kundi paghukom sa dagat-dagatang apoy. So pagka minsan, yung iba, dinadaan nila yung paghukom sa dagat-dagatang yung pag sa Hebrew 10:25, 26 na ano, na ang patungkol nila ay sa mga kasalanan. Hindi! Yung kautusan 10:25, yun sinasabi na kinakalaw, huwag natin pababayaan ang ating pagtitipon. At kapag na pinabayaan natin ang ating pagtitipon, doon tayo pupunta sa wala ng babasahin ko sa inyo ang para maliwanagan ninyo ng todo ang banal na kasulatan kung bakit ko sinasabi ang ganito. Kasi yung iba, hindi nila pa rin masyado nila makuha eh. Ang sinasabi ng banal na kasulatan ito, liliwanagin ko po sa inyo ang 10:25 na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali na iba, kundi mag-aralan sa isesita at lalo na kung inyo namamalas na nalalapit na mga araw. Di po ba nalalapit na mga araw? Lahat ng nasabi sa banal ng mga tanda na pagbabalik ng ating mahal na Panginoon ay nasa ating kapaligiran na nangyayari na sa mga oras na ito. Sa 20, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap, ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira patungkol sa kasalanan kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Tayo nagiging kaaway ng ating mga Panginoon kapag hindi tayo nakakatalima sa kanyang mga utos. So, kakainin tayo ng apoy. Kaya kinakailangan, alam mo kung ano sinasabi ng banal na kasulatan. Akala nila yung pagiging nagkasala at hindi ka humingi ng tawad, ay siguradong sa dagat-dagatan ng iyong apoy. Subalit, mahal na mahal ka ng Panginoon, laging pipapaalalahan ng Kanya. Para kayo makapagbalik loob sa kanya. Marami nang humihiwalay. Mayroon pa nga iba na humihiwalay. Yung dati niyang bisyo, nagiinom, sumakay sa motorsiklo, nabundol, tumama ang ulo, nawala yung one-third ng kanyang utak. Nasabi, hindi na makakapatay na. Pero dahil ang mananampalataya ng kanyang ina, ipinanalangin siya at ibinigay ang kanyang litrato sa mahal na pastor upang ipanalangin. Ano nangyari? Nabuhay, sabi, pag ikay mabubuhay, hindi mo makakalimutan na makakalimutan kasi dumadating yung kanyang mga hindi niya kilala. Pero ang hindi niya nakalimutan ay yung Alleluia, praise the Lord. Nung masabi niya yon, nakilala niya ang kanyang ina. Ganyan, kamahal tayo ng ating mahal na Panginoon. May mga ginagamit na tao para tayo magbalik loob sa kanya. At yung mananampalataya ngayon, hindi nagbalik loob sa hindi lang isa, napakarami na ang ginagamit ay yung kapighatian sa buhay. Yung mga problema para kayo magbalik loob sa ating mahal na Panginoon. Huwag tayong makumpiyansa na tayo pinagpapala, maganda ang ating buhay, maganda ang ating bahay, marami tayong pera. Huwag kang makumpiyansa sa mga bagay dahil yan ay may hangganan. Pag ikaw ay kinuha ng mahal na Panginoon at wala kang relasyon sa kanya, yung mga pinapahalaga mong bagay, iiwan mo iyan. Wala kang madadala dyan kaysa. Pero kay kayo naglilingkod sa malamang, daladala mo ng iyong kaluluwa ang pagpapala na makukuha mo sa ating mahal na Panginoon dahil kayo naglingkod habang kayo nandito sa ibabaw ng lupa. Napakahalaga
na maunawa at maintindihan natin ang mga sinasabi sa banal na kasulatan dahil ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Hallelujah. Praise the Lord. At ang kawalan ng pasensya ay kawalan ng pagmamahal. Inilarawan ng banal na salita ang kristyanong pag-ibig bilang pagiging matiyaga, mabait, hindi madaling magalit, at handang palampasin ang isang mali. Ay, hindi katulad yun, nagkamali sa iyo eh, ay gusto mo nagagantihan. O gusto mo rin gawin yung kung anong ginawa sa iyo, palampasan mo pa. At paano mo sasabing ikay mabait kung hindi mo nagagawa ang tunay na kabaitan o baka kaya ganon, hindi mo alam kung anong ibig sabihin ng salitang mabait. Ang salitang mabait kasama doon ang pagpapasensya, pagpapahinuhod, pag-ibig, at kagandahan loob, kagandahang asal, sama-sama yan. Dahil yun nga sabi ko, kapag yung mga sinabi sa banal na kasulatan, yung fruit of the Holy Spirit, kapag yun nasa, sama-sama yan. Yan po ay connected po yan sa bawat isa. Dahil pag ikay may pag-ibig, siguradong ikay may kagalak at nasa iyo ang mahal ng Panginoon. Dahil kung wala kang pag-ibig, wala sa iyo ang ating mahal ng Panginoon. Subalit kung nasa iyo ang mahal ng Panginoon, mayroon kang pag-ibig. Pag ikay may pag-ibig, may kagalak ka, hindi ka mag-alala. Kahit naroon na sa paligid, alam mo na nasa iyo ang mahal ng Panginoon. May kagalak ka, meron kang marunong kang magpasensya. Dahil alam mo, kasama mo ang mahal ng Panginoon, nasa sa iyo, nagagawa mo ang kanyang kalooban. O meron kang gentle ka, may kagandahan loob ka, kaya mong gawa ng magaling ngayong kapwa kahit masama. At iba sinabi ng mahal na Panginoon, ibigin mo ang iyong kapwa, gawan mo na magaling ang iyong kaaway. Ganong kahirap gawin yung gawan mo na magaling ang iyong kaaway. Ayun nga kay napitiklao, nasanggin ng kaunti, nagagalit ka na eh. Nakarinig ka lang ng masamang salita na ginatouch ang puso mo, ay nagagalit ka na, nakakapag-isip ka na ng masama. Hindi ko inalis na hindi kayo mag-react. Pero huwag yung palalampasin ng split second na yung parin na nasa puso ninyo. Dahil ibig sabihin, ang batayan natin, yung mga ganang bagay na tinuturo dito sa ating banal na wasan, ay yung pag-ibig. Pag ikay may pag-ibig, talo mo ang lahat. Wala makakata. Dahil nasa sa iyo ang may gawa ng langit at lupa, ang may kapangyarihan sa lahat, ang Panginoon ay nasa ating lahat. Siya ang pinakamakatalino sa lahat ng bagay dito sa ibabaw ng lupa. Siya ang pinakamakatalino sa ibabaw ng lupa, sa lahat ng lupa at sa kakalangitan. Kaya wala tayong gagawin ng ating gapin. Yung pag-ibig ng Diyos ay laging nasa ating mga puso at isipan. Basahin po natin ang 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 5. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 5. Charity suffereth long, and is kind charity, and beeth not. Charity vaunteth not itself, is not being puffed up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. Amen. Unang mga taga-Korinto, talatang 13, versikulo 4 hanggang 5. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi na naghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmapuri, hindi magpalalo. 5, hindi nag-ugaling mahalay, hindi inahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaulumana ang masama. Amen. Purihin po ang banal na salita ng ating mga kanta. Best po, beloved preacher, purihin po. Ating pong bigyan ng isang malakas na palakpak po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ulitin ko po, ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri. Hindi mapagpalalo. Hindi nag-uugaling mahalay. Hindi hinahanap ang kanyang sarili. Hindi nayayamot. Hindi naalumana ang masama. Hallelujah, pray. Pwede rin sabi, hindi siya pumapatol sa masama dahil nasa kanya ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At ang pangalawa po na ang ikalawang lugar kung saan kailangan natin ng pasensya ay nasa ating mga pagsubok. Para sa disiplina tayo ay nagtitiis ang Diyos ay makitungo sa atin bilang kanyang anak. Kapag po tayo ay dinidisiplina ng ating mahal na Panginoon, ay katulad tayo
ng ating mga magulang na tayo po pag nagkakamali ay tayo po ay pinapalo. Tayo po ay pinagsasabihan. Madali sabi tayo, tayo itinatama, ipinalam yung ating kamalian. Atin pong basahin ang Hebrew 12:7. From the book of Hebrew chapter 12, verse 7. If ye endured chastening, God dealeth you with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? Amen. Amen. Mga Hebreo talatan 12, versikulo 7. Dahil sa ito'y parusa kayo'y magtitiis, inari nga kayong anak na hindi pinarosahan ng kanyang ama. Amen. Amen. Pwede po ang banyan salita. Yun po ang hangganan, ang kinakailangan. Kapag tayo napapalo, kapag tayo pinaalalahanan at merong parusa o yung consequences ng ginawa mo ay nasa atin, ay pasalamat ka pag nangyari yan sa iyo dahil ang Diyos ay ama mo, tinuturing kang anak. Subalit kapag ikaw gumagawa na ng masama, sari-saring hindi nakakalugod sa mga laparo ng ginagawa mo at patuloy, walang palo, walang palala, ay hindi ka anak, ikaw ay sama din, anak sa ligaw. Madali sabi, hindi ka anak ng ating mga laparo. Kaya kapag tayo nagkasala, tayo ay medyo binibigyan ng palala o pinaparusa, ay pasalamat ka. At ika'y pinatasan para huwag mo na ulit gawin. O yung mga ginawa mo, maging experience mo para baguhin mo yung sarili at huwag mo nang kailan gagawin yon dahil hindi nalulugod ng ating malapan. Ano man ang anyo o sanhin ng kapigitian, ginagamit ito ng ating mapagmahal na ama sa langit upang sanayin tayo na makibahagi sa kanyang kabanalan. Hallelujah! Praise the Lord! Yung po pala, pagka tayo'y napapalo ng ating mahal na Panginoon, pagka tayo po'y napaporusaro o pinaalalahanan, tayo po pala ay tunay na kanyang gustong dalhin sa kabanalan na nais niya. Muli po natin basahin ang Hebrew 12:10. From the book of Hebrew chapter 12, verse 10. For they verily for a few days chasten us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Amen. Amen. Mga Hebreo talatan 12, versikulo 10. Jesus, sapagkat katotohanan tayo pinarusahan nilang ilang araw ayon sa kanilang minagaling, ngunit makabahagi ng kanyang kabanalan. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ngunit kapag tayo ay mainipin at lalabanan natin ang kamay ng Diyos, hindi tayo makikinabang. Hallelujah. Praise the Lord. Kapag tayo po ay nasa ilalim ng mga pagsubok o mga paalala, ay tanggapin natin ang malawag ng may kagalakan. At yun na nga, maging experience natin yun, maging daan upang huwag na natin gawin muli yun at patuloy at upang ating magtiwala sa ating mahal na Panginoon tayo patatawarin, tayo babaguhin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Are we tired of waiting for the Lord to heal our body, remove our burden, or change a painful, stressful situation? He allows these things to happen, not to harm us, but to mature us. Hallelujah. Pray. Pagod na bang maghintay na pagalingin ng Panginoon ang ating katawan, ating karamdaman, alasin ng isang pasanin, o baguhin ang masakit o nakapapagod na sitwasyon? Hinahayaan niya ang mga bagay na ito na hindi makapinsala sa atin, ngunit upang tayong lahat ay maging ganap. Para tayo mamature, para tayo patuloy na maging malago. Hallelujah. Pray. Sinasabi ng banal na kasulatan na si Apostle Pablo ay nakaranas ng maraming paghihirap sa kanyang ministeryo, ngunit nakita niya ang mga ito bilang panandalian lamang at magaan kung ihahambing sa walang hanggang bigay ng kaluwalhatian na ibinibigay ng ating mahal na Panginoon para sa atin. Kaya ang uri ng pag-uugali na tutulong sa atin ay matiyagang matiis ang anumang ibinibigay sa atin ng Diyos upang ating pasanin. Ibig sabihin ito, kinakailang kung anuman ang ating naranasan bilang consequences ng ating mga ginawa o pagkakamali, pasanin natin para
tunay na ikaw ay maging kabahagi ng kabanalan ng ating mahal na Panginoon. Kasi hindi ka naman bibigyan ng mga ganong problema o mga kapigatian kung ikay nakakatalima. At kung halimbawa man na ikay nakakatalima, nagagawa mo ko at dumadating ka siyang buhay, pasalamat ka kapatid at ikay itinataas ka pa mabuti ng ating mahal na Panginoon. Kasi lagi natin tatandaan na kapag tayo po ay nasa kailaliman, anong nasa kailaliman? May sakit ka, mahirap ka, marami kang problema, marami kang pasanin. Ibig sabihin, nasa kailaliman ka. Pag ikaw nasa kailaliman, wala kang gagawin kundi tumingala sa ating mahalapan upang ikaw muling itaas. Dahil hindi ka pwedeng itigil sa ilalim. Kung ikaw nasa, at pag ikaw nasa ilalim, ang tendency mo ay umakyat. Huwag kang mananatili sa ilalim. Pag ikaw ay natili sa iyong mga ginagawa, na patuloy na nakikibaka ka o hindi mo ginagawa ang kalooban ng ating mahalapan, ay diyan ka dala sa hanggang sa mapugnaw ka diyan. Subalit kung ikaw ay magbabalik loob, hihingi ka ng tawad, ang mahal na Panginoon ay bukas kamay na ipatatawarin at muli kang iaangat. Katulad nung sinabi ko kanina, patutuloy sa kapatiran na kinuhulat ang kanyang kayamanan. Siya mahirap, binigyan ng kayamanan, kinuha ang kanyang kayamanan dahil hindi siya nakagawa ng kalooban ng ating mahal, hindi siya nakakadalo, hindi niya napapawin ba na salita. Kinuha yung lahat ng kanyang kayamanan, milyones. Pero nung siya muling magbalik loob sa ating mahal, binigay muli sa kanya yung kanyang kayamanan ng pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ating pong pakaalalahanin ng mga bagay na ito upang tayo po ay lubos. Basahin po natin ang 2 Corinthians 4:17. Dalawa po palang versikulo. Okay. From the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 17, "For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding an eternal weight of glory." Amen. Amen. Pangalawang pangatakorinto, talatang 4, versikulo 17. "Sapagkat ang aming maagang kapighatian na sa isang sandali lamang ay siyang gumagawa sa amin ng lalo't lalong mabigat sa kawalatiang walang hanggan." Amen. Pray po, malasad ng ating malapan. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you po, beloved preacher, for reading the Holy Word of Power. Iyan ang uri ng pag-uugali na tutulong sa atin na matiyagang matiis ang anumang ibinigay sa atin ng Diyos upang pasanin. Hallelujah. Praise the Lord. At ang pantatlo, the third, we need patience with God. Ang tatlong kailangan natin ay pasensya sa Diyos. Ngayon ay maaaring nakakagulat sa atin, ngunit kung naghintay tayo na sagutin ang mahal na Panginoon ng ating kahilingan sa pananalangin, marahil tayo ay desperadong naghahanap ng kanyang patnubay para sa ating buhay, ngunit siya ay tila tahimik. Ito po ay kapag hindi nasasagot ng ating mahal na Panginoon sa panalangin ng ating pong mga dinadala, yung ating pong hinihiling sa kanya. O marahil tayo ay nag-angkin ng isang ipinangako. Halimbawa, may pangako sa mahal na Panginoon na ikay magbigay ng kapuntan daw at pagpapalagay ng material, pisigal, ikisal, espiritual ko pala. Pero hindi kayo po nakukuha mga bagay na yon sa kasulatan, ngunit bago nagbago, ang problema ay hindi sa katapatan ng Diyos sa kanyang pangako. Lagi siyang nasa oras. Maaring hindi pa oras para ibigay siya iyo ng mahal na Panginoon ang mga hinihiling mo. Hallelujah. Praise the Lord. At yun nga po, sabi, ibibigay yan kahit anong hilingin mo sa ating mahal, basta ay naayon sa kanyang kalooban. Yung ikabubuti mo, hindi mo ikasasama. Sa takdang oras para ibigay sa iyo ng mahal na Panginoon kung ano man po ang iyong hinihingi, basta itaas mo sa ating mahal na Panginoon. Kung yan ay hindi magiging mabuti sa iyo, hindi na talaga ibibigay sa at makakalimutan mo na rin yan. Madali sabi, iukol mo ang iyong puso at isipan sa ibang bagay na naayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Basta ang alam ko, kapag ang hiningi mo sa ating mahal na Panginoon ay ikaw ay pagpalain ng maging masunurin ka sa kanyang mga utos, maging panghawakan mo lagi ang kanyang banal na salita, magbigyan kanya ng pangunawa o karunungan upang maunawaan mo ang kanyang banal na salita at maisabuhay mo. 100% ibibigay sa iyo ng mahal na Panginoon dahil ang nais mo, ang hiningi mo ay ang kanyang kalooban. At yun nga po ang sabi, kapag ay nalulugod ang mahal na Panginoon, pag ganoon ang ating ginagawa, yun nga po sabi sa 37:4 ng Psalm, pag napaluguran mo ang ating mahal na Panginoon, nasa pa na yung puso ay ipagkakulob na sa iyo. So bakit kinakailangan upang humingi na rin? Humingi nun, humingi ng ganun. Basta ang gagawin natin, lagi tayo magpupuri. Lagi kang dadalo sa gawain. Magbabasa ka ng banal na kasulatan, ipamumuhay mo ang banal na kasulatan at
ang nasa ng iyong puso ay pagkakalap. Dahil doon nalulugod ang ating wala. At saka binigay mo sa ating malapuanan ang lahat-lahat sa iyo, ang pagsunod, ang wala kayo nindi kundi sa iyong mapaluguran, masunod mo kanya, ibibigay sa iyo ng malapuanan ang iyong kailangan. Kung ano ang kailangan mo, ipagkakalap sa iyo ng ating wala. Pero pwede ka rin bigyan ng sobra-sobra para ikaw ay maging pagpapala doon sa mga ibang bagay na makikita sa inyong mga kapatiran o kung, sa lahat ng anggulo ng buhay natin sa pagpapala sa material, sa physical, sa spiritual. Pag nakita ng iba, bakit ganito, bakit ito, magagahida, gagayahin ka. Katulad ng mga nagpapatuto na tinatanggihan nila ang doktor, mga imposible na... yung katulad ng patuto ni Brother Robert, yung tatlong beses na namatay, bakit ito'y nabubuhay uli? Ay pag naipanalangin ng through the leading prayer of our beloved pastor Evangelist Bisada May, binibigyan uli ng buhay. Hanggang ngayon, buhay pa siya. Pero tatlo, nagtataka nga mga doktor, ba't ganon? Ganong katindi ang panalangin ng effectual prayer of a righteous man, availeth much. Yun po, kapag ikaw ay nakakatalima, nakakasunod, considered ka na righteous, so, sasagutin, tutugunin ng ating mga Panginoon ang iyong panalangin. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang... Ang isa sa mga palatandaan ng kawalan ng pasensya sa Diyos ay ang pag-ungol o pagre-reklamo. Yan ang nangyari sa mga Israelita sa ilang. Naging mainipin sila sa paglalakbay, nagre-reklamo tungkol sa kanilang sitwasyon at inaakusahan ang Diyos ng maling gawain. Nangyari po yan sa... nung dalhin ni Moses sa kunin sa Egypto ang mga Israelita. Nung sila nasa gitna, binibigyan na naman, nagre-reklamo pa. At mana na mana, walang tubig. Madali sabi, gusto na bumalik uli ng Egypto. Hallelujah, praise the Lord. At even nangyari nga na gusto nang patayin ng mahal na Panginoon ang lahat ng Israeli. Pero nakarating, nag-ayuno si Moses na sana'y huwag gawin yun. Nalugod ang ating mga sa ginawa ni Moses. 40 days siya nag-ayuno. So ang ginawa, yung mga 20 years and below, yun lamang ang nakasama niya sa buhay na walang, sa lupang pangako at hindi namatay doon sa ilang na lugar, doon sa disyerto. Lahat ng umalis sa Egypto, ay kung tutuusin, ay 600 daw yung lalaki. Ilagay natin yung bawat lalaki at mitigitigisan ng asawa, ay di 1,002, ay yung mga anak pa niyon. Kaya more or less, mga 1.6 million o mahigit na 1 million ang umalis sa Egypto pupunta sa lupang pangako. Pero walang nakarating doon sa umalis na iyon sa Egypto kundi si Caleb at si Joshua lang. Dahil hindi nawala ang tiwala niya sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Hindi niya, sa lahat ng kanilang mga nagawang kahirapan nung sila'y nasa ilang, hindi nila tinignan yon. Kaya po si Joseph lamang at si Caleb ang nakatawid at nakapunta sa lupa. At yung pong mga lahat na pinanganak doon po sa disyerto na 20 years old and below. Kasi sila ay 40 years sa disyerto. Naka-apat na pong taon na yung daw kung lalakarin ay mga 2 linggo, 3 linggo lang mula sa kanyang hanggang sa pupuntahan nila. Ay bakit nagtagal? Dahil marireklamo, nagmamaktol yung mga Israelita, binibigyan na ng pagkain, ay nagrireklamo pa, wala namang ganyan. At saka yung kanilang mga damit na isinuot, hindi nasisira, wala nagkakasakit. Ayun po bang gugustuhin nila? Ayun, gusto bumalik to sa Egypto, siguro may karning... may mga karne o mga pagkain masasarap doon. Ay, tsaka yung kanilang mga hayop o kasakasama nila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya tayo huwag magre-reklamo. Kapag tayo nadating sa mga ganitong sitwasyon, abay wala kang gagawin kundi kayo lumuhod at di kayo mag-fasting. Yun lagi siya sabi. Mag-fasting. Kapag ikay may problema, may sakit ka, o kung ano man ang buhay mo, manalangin ka, mag-fasting ka, magsisi ka sa iyong kasalanan. Dadalo ka sa banal na gawain. At yung nais mong yun, ipagkakaloob siya ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Babaguhin ka na. Basahin po natin yung Numbers 21, 4 and 5. From the book of Numbers, chapter 21, 4 and 5. And they journeyed from Mount Hor, by the way of the Red Sea, to compass the land of Edom.
And the soul of the people was much discouraged because of the way. And the people spake against God and against Moses. Wherefore have ye brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no bread, neither is there any water, and our soul loatheth this light bread. Amen. Amen. Mga bilang talatang 21, 4 hanggang 5. 4. At sila'y naglakbay mula sa bundok ng Hor na pasadaan patungo sa dagat na pula upang lumiko sa lupain ng Edom at ang damdami ng bayan ay nainip dahil sa daan. 5. At ang bayan ay nagsalita laban sa Diyos at laban kay Moises. Bakit ninyo kami pinasampa mula sa Ehipto upang mamatay sa ilang? Sapagkat walang tinapay at walang tubig, at ang aming kaluluwa ay nasusuya na sa manang ito. Amen. Amen. Purihin po ang salita ng ating mga labas. Parang ang sa versikulong ito ay nagmamaalam pa ang mga tao, ang mga Israelita ng mga panahon yon. Dahil po, hindi nila iniisip na ang mahal na Panginoon ay pinakamatalino, pinakamaalam sa lahat. At alam niya at nasa ladang dako na naroon siya. Siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Subalit, dinala sila sa ganun para mapalayain sila sa Ehipto. Kaya dapat, ang gagawin natin, italagang tayo'y laging tatawag, huwag tayo magre-reklamo. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus Cristo, tayo dumadaan po sa mga ganun. Kapag naisip natin na mas maalam ta ang tao kaysa mahal na Panginoon, katulad din tayo ng mga Israelita. Ang tamang tugon ay matatagpuan sa awit 37:7. Ang sabi dito, magpahinga ka sa Panginoon at maghintay ng may pagtitiis. Mabasahin ko po sa kanya Psalm 37:7. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospered in his way because of the man who bringeth wicked devices to pass. Ikaw ay magpahinga sa Panginoon at maghintay kang may pagtitiis sa kanya. Huwag kang mabalisa nang dahil sa kanya naguguminiginhawa sa kanyang lakad. Dahil sa lalaki na nagpapangyari ng mga masamang katha. Hallelujah. Praise the Lord. Ang nangyayari nga po dito ay head knowledge yung ginagawa nila, hindi spirit-filled knowledge. Kasi kaya nga po, pumunta ang mahal Panginoong Jesus Cristo, binuwis ang kanyang buhay dito sa ibabaw ng lupa dahil walang banal na espiritu na nananan sa mga tao. Ang banal na espiritu na consequence yung mga pag may kailangan lang siyang gawin. Pumapasok sa espiritu ng mga tao, sa mga tao pumapasok ang espiritu. Pero tayo, after na bumalik ang mga ibigay ng ating mahal na Panginoon ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, ay tinatanggap natin bilang ating Diyos at sariling tapagat. Binibigyan tayo ng banal espiritu santo para maging gabay at patnubay na. Ganyan tayo, kaibig ng ating, ganyan tayo, tawag dito, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Dahil mismo siya, may gagawin tayo. Kapag hindi mo tinanggap ang ating mahal na Panginoong Jesucristo bilang Diyos at sarili mong tagapagligtas, ay wala kang kaligtasan. Dahil mismo sinabi ng ating mahal na Panginoong Jesucristo sa John 3 na katotohanan sinasabi ko sa iyo na kung hindi ka ipanganganak ng muli, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos. Sumagot si Nicodemo, ay puno ng isang Hudyo. Ang sabi, kinakailangan ko po bang pumasok muli sa sinapupunan ng akin sa ikalawang pagkakataon at ako'y muli pong ipanganak? Sumagot ang mahal na Panginoon, katotohanan sinasabi ko sa iyo, kapag hindi ka pinanganak sa tubig at sa Espiritu Santo, hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, yon ang requirements natin para makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Pero hindi ibig sabihin na pag tinanggap mo ng ating mga Panginoong Jesucristo, mabautis mo ka sa pangalan, binigyan ka ng banal na Espiritu, tapos hindi mo naman ginagawa niya, lalayo na rin sa iyong banal, hindi ka rin makakapasok doon. Kaya nga sinabi, ang makakapagtiis hanggang katapusan, ang maliligtas. At sinabi rin sa banal na kasulatan na ang daan sa buhay na walang hanggan ay makipot at kokonte ang nakakasumpong nito. Ang nakakasumpong nito ay yung mga pinipili ng Diyos. Tayong lahat ay tinawag ng mga Panginoong Jesucristo, ating mahal na Panginoon, tinawag tayo at binigyan tayo ng pagkakataon para makasama niya sa buhay na walang hanggan. So, balit,
Kung hindi mo gagawin ang kanyang kalooban, hindi mo rin mararating ang kalooban, ang buhay na walang gana kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga tayo pinadadaan sa makiputadaan. Tayo binabago. Dito tayo tunay na sinasakdal. Kung hindi tayo sakdal, hindi ka makakapasok. Dahil sabi nga po doon, kinakailangan tayo malinis. Basta madali sabi, sakdal ka, sarapan lang. Hindi ka kung ikaw may nakahingi ka ng tawad. Kaya kinakailangan oras-oras bago tayo matulog at bago tayo gumitahingi ng tawad sa ating mga lapan. Dahil kahit hindi tayo ginagawa, isip lamang na nagkamali ka, nakasala ka na sa ating mga Panginoon. At sa kapag laging naglagay ka ng ginagawa mo, ay hindi mo na makakaisip na gumawa pa ng masama. Wala kang gagawin, kundi sumunod sa kautusan ng ating mga